Nagpandam ang Office of Civil Defense sa publiko nga magpreparar kag magpangaman sa posible nga super typhoon nga tubtob sa 1 kilometro ang kalaparon kag magalabot sa Luzon sa weekend. Magalaslas ang bagyo sa northern kag central Luzon apang bangod sa sobrang nga kalaparon sini ginapahanda man pati ang mga pumuluyo sa Metro Manila, Southern Luzon o Southern Luzon kag maging ang iban nga mga rehiyon. Suno kay Civil Defense Administrator Under Secretary Harold Cabreros, sunod sa ilang mandato kag santo sa mando sang presidente kag ni National Disaster Risk Reduction and Management Council Chairperson kag Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. ginapasangkad man ang ilang preparasyon sa bagyo kadungan sang response operations nga ginahimo subong para naman sa mga biktima ni Bagyo Tino. Nananawagan din po kami sa lahat na mahalagang malaman natin kung saan, kailan at gaano kalakas ang hangin at ulan na idudulot ng bagyong Uwan. Simula Sabado at Linggo, mararanasan na ang masamang panahon dulot ng bagyong Uwan. Tatahakin nito ang Northern at Central Luzon, pero sa lawak nitong mahigit 1,000 kilometro, dapat ding maghanda ang Metro Manila, Southern Luzon at iba pang mga rehiyon sa ating bansa. Kaya maging alerto, maghanda at sumunod sa mga abiso ng otoridad ngayong may banta ng panibagong bagyo. Mag-ingat po tayong lahat. Si Undersecretary Harold Cabreros kahapon nagdeklarar si President Ferdinand Marcos Jr. sang State of National Calamity kasunod sang dako nga halit nga ginbilin ni Tino kag bilang pagpanghanda sa halit ni Super Typhoon Uwan. Nahibaluan nga nagsaka na sa masobra 140 ang patay kag 127 ang missing kasunod sang paglaslas sang Bagyo Tino diri sa Pilipinas. Yung tao na, yung lahat ng personnel natin nandun ngayon sa Visayas para asikasuhin nga relief and support ng pamahalaan doon, ay kailangan na natin pag-isipan kung ilan doon, kung sino doon ang pwede nang dalhin para paghandaan na yung uwan, which is going to hit central and northern Luzon. Mukhang ang landfall sa Cagayan na naman. We will already be feeling the effects, yung ulan and some winds siguro by Sunday morning. Kaya yun ang aming binabalanse kung siyempre hindi namin iiwanan ng Cebu hanggat lahat na in place na the same thing, but we will do as much as we can to anticipate. Dahil marami tayong, if we anticipate well and we prepare well, marami tayong nagagawa. Si President Ferdinand Marcos Jr.